ng panel members, mapulot na lang natin ang ikakapalimas. Talk with us. Okay, maraming vlog dito at kay SP Maestri at SP Bagina. Okay, kaya na mag-sign out.
Hala. Halas, Espeluan Peromel, pagmahin na anay tulas. Bao, paupay lang pang kinulaw. Daw, salamat. Kanalong sa unang bayan members. Yung sugat na rin yung mga kaparihas. Kan-iyo box, sayo. Kan-poracha. Sige, gamitan niyo yan ang panilhin. Ito ka na. Okay, before we proceed, the next kumasayaw, I would